Ganyan! Ganyan! Ay! Hindi! Hindi na isiltra! Hello guys! Ayan, welcome po ulit sa aming YouTube channel. Ayan, ngayong araw, wala pa kaming ligo. Ayan, bali magpipictorial kami ni Yan doon sa Madrid. Punta namin yung Madrid. Kasi birthday niya na! Happy birthday yan! O, diba nakashake? Mga tita mo nang mag-asikaso kasi ang mami at daddy niya ay nasa bayan. So kami na lang po ang mag-iintindi ko ito. But sa yung tutorial. Yay! Hey, kaway ka doon! Kaway ka doon! Ba, bulaga. Invite mo sila, go. Invite mo sila sa birthday mo. Bulaga. Maligo ka na rin. Hindi kita. Kakamot! Na-stress ka na, Day? Na-stress ka na, Day? Titang stress. Hawak na lang ulit. Ano na? Bangking na yung shirt mo. Shirt niya na yun. Ayan guys, yung ating artista, oh. Parang wala sa mood. Antok Na yan. Tanghali na kami, oh. Baka, magpupungtot yung bata. Hindi lang bata. Matanda. Nainitin pa man ang ulo ng batang to, eh. Oh, ganda po puta. Ganda ipit po puta. Oh, yan, pagsamantala guys, sarado itong kanyang tindahan. Dahil sila ate ay nagpa-check up. Dalawang tubo lang yan. Katawang bigaya. Oh, saan ka? Maglibgil. Malamig. Oh. Huwag kang magdilat. Oh. Gina-English ka na nilula ligaya. No. English ka. Ngayon lang ang mukha. Ano ka sa duwan? No. Oo. Bahala kay Day Dugduman. Marunong ka nang magbigay? Oh. Uy, galing na. Very good. Oh. Makitong-itong. Huwag kang yakin na. Bakla kang yakin ka. Kamusta ka dyan, Besh? Dito mo na sana siya yan. Batayin mo si baby dyan, ha? Uroy, picture na tayo ha. Good girl ka ha. Naantok na siya, guys. Good girl yan ha. Abaan mo pa ang pasensya mo. Ay, talaga. Malipas. Mas muna kami. Hello, JD. Hello. Hawak ko siya din. Share kayo dyan sa Wala na, guys. Hiniga na. JD na lang eh. Tulog na. No, mamaya. Pag natulog ka, si JD na lang ang ipictorial namin. Siya yung suotan ng pang-barbe. Yung JD na, ikaw magsuot ng pang Barbie na. Tanggalin mo na kasi. Huwag mo na isuot yung Yan, change outfit na siya. Pinapanood niya yung sarili niya. Ganda naman ng focus na yan. Saan ka? Mag-swimming? Ayan, manahimik ka lang. Nagdutulog di ba ngayon? Ganda popot.
The birthday celebrant. Ganda po. Wow! Beautiful naman yan. Yan kami ngayon yung bodyguard. May tagapayog. May tagadala ng Ang dami banig. mong assistant, oh. Ang dami mong... Kakit naman. Saan tayo punta po? Apo, saan tayo punta? Huwag ka eh. Ikaw lang mag-isip. No. Doon na. Diyan, itabi nyo sa baka. Dun, oh, yan. Swimming ka dyan, oh. Yung dalawa nang sabi. Hanggang ngayon ay pa yun nila na pa. Tayong mga assistant. Pay-pay. Oh. Wala yung ating pangaypay pa. Pay-pay. Yung ating electric to, naiwan. Yang tiningin dong kila tita, oh. Ganda-ganda eh. Ganda-ganda eh. Wow. Yang tingin. Dito lang kayo. Dito lang kayo. Bulis na kayo dyan. Yan. Yan. Huh? Yay! Yang dito ka. Oh, dito ako. Ay, sorry. Papoy mo dyan, Gio. Papoy mo. Isigaw po nga yung kwan. Dali na. Dali, dito balik doon kay Tita Juan. Dali. Dito. Oh, punta ka kay Bear. Oh, kiss mo si Bear. Balik Dali. doon, balik. Wala ko lang kami sa props, guys. Naiwan yung iba. Yan. Ako lang mag-adjust. Talaga yan, bilisan mo magpatawa ka. Uwa. Mainit na kasi. Uwa. Yakap. Nag-stroll na kayo ng batong litaw, di ba? Naka-back and forth na kayo. Hindi niya pa rin napapaluba. Sino yung tanong? Oh, God. Ay, shoot ka na at magpuna tayo. Hindi na may shoot sa buta. Aris ka dyan na. Hindi na may shoot sa buta. Yan. Nga na pinabaliktad din. Tadak pinabaliktad. Nagpagpagaw na pinatakan ng bilang pa nga. Hindi niya alam na nandun kayo. Hindi niya alam na nandun pa kayo. Wala ka sa electric pan ka. Hala, di balog na sa taas. Dali ang mapicturan mo na. Balog. Dito na ka, picturan mo. Dito na ka. Electric pan, balog na sa hangin. Wala ako na dyan. Naka-aircon. Alam mo na dyan. Electric spot na nyo na kayo. Dito, bilisan ko. Habang kalaro. Ito ang kanyang tayo. Wow! Put! Antay, ikaw magpatawa, oh! Magpatawa ka. Hindi pa yung ano ako. Anong kantiligaya? Anti pa sa'yo mag... Antay, magpatawa ka. Yan. Ito ang travel natin for today's episode. Hawakan mo yung payo. Hindi dito ka. Yan po ka dyan. Ano po? Yan. Yang. Tarararararan. Tararan. Yung one na, bilisan nyo. Wait lang. Tarararararan. Sige. Yung whole outfit niya eh. Damo dyan. Sige. Yung payo. Yan, sige, malapit na yung one. Nakatingin dito sa gilid. Nagabumba pa ng kwan, guys. Balon. Ito po yan. Yan. Sige. Baka magputok. Masobrahan. Yan. Tarararararan. Tabi mo na. 1 year old. Itakip mo yung katawan mo dyan. Nakikita ka pati payong. Oh, wala. Tanggalin mo muna kayong payong. Kahit saglit lang, oh. Okay na. Yang. Alis na ka dyan. Yang. Yan. Dali dito. Yan. Smile. Parang baliktad yung one. Tama? Tama. Yan. Baliktad nga. Dito dapat yung kwan niya. Oh, yan. Ganyan.
Oh, yan. Dito ka na. Yan! Yan! Kalaking Yang! Ay! Ay, kayo mag-adjust lang kayo sa kabila. Yan. Smile yan. Awa. Yan. Smile. Ganda-ganda naman ang bebe. Yan. Yan! Brom! Ah, brom! Yung video sana. Ito nga. Yan. Yung video yung ginaparod niya. Yan. Rain, go! Johnny, yes, Papa. Eating sugar, no, Papa. Telling lies, no, Papa. Nagpapa ng chimpo. Open your mouth, ha. Yan, huwag mo kainin yan. Kaganda-ganda eh. Oh, nanay, kadami mong kano. Oh, suotan niyo ulit, assistant. Shade niya, hindi niya masakot. Ay, oo. Hala. Hala. Huwag mo, isubo. Huwag yan pangit man nakasubo ka. Tutok mo rin sa kanya electric pan Ano gati ko? Payungan niyo muna, oh. Gurong ka lang Aroy. Clap na. Ante, payungan mo siya, ante. Clap. Siya, sayang yan. Ay, Doon kayo banda sa kabila. sige na. Oh. Paano kung mag-video dyan pala yun, no? Walking. Gawin mo ulit yung maldito, Liber. Dagdag na. Bisa mo, kaganda ng mood, Iharang mo yung kutsura mo dyan. Nakikita ka. Payong. Ang bilis sa isos. Picture. Yung payong nyo, tanggalin. Yung payong ilayo yung nakikita. Hindi na isiltra. Alis na ka dyan! Alis! Ipaupo nyo nga, day. Walking. Alis ka dyan! Walking. Kailan mong, rush. Yan, hold mo na lang. Yan. Lagi ba? Rush ID. Lagi mo biglaan. Yan. Picture mo na. Dalaan mo. Laso. Subado. Next outfit na. Tama na yan. Payong, guys. Change outfit. At itutok mo muna dyan. Sa kanya yung electric fan. Dili kasi yung taga-electric. Galing mo na yan. Yung pan. Nagrigatan na kwaraw. Magdito ka kaya ata. Nako, yan ayaw niya yung mainit. Johnny, yes, Papa. Eating sugar, no, Papa. Telling lies, no, Papa. Wow, ano yun? Kulay mo yan. Nautot aga yun. Ayun, dalawa dyan. Si ate. Gabay. Ano ang kami? Nakarinig yan dyan. Hindi na report siguro. Hindi napigil. Nalipat alam baga tayo bigat ka. Wala siyang hikaw, Tagalin mo na yung katigil. Nagsasalimuot mo gamay. Next. Taste. Yang ang taste. Taste ganda. Dalingdam mo lang kami nga yun Panay tayong Wow. Ay, may pakpan. I-edit na lang Ano yung bangs mo, guys? Pony matang herbal. Crown yan, crown.
Sa taas kasi yan ate, hindi naman dyan sideban. Paupuin nyo kasi. Yan. Pagsakayin niyo. Nusak na wala yang. Hindi, pagsakayin niyo. Nusak na ka nga. Paupuin mo dyan ako sa pagkita ng teddy bear. Tapos doon ka sa likod ng Pagsakay siya ng nga. Payungan nyo rin daw kami eh. Yan, ipaupo mo dyan, tapos doon ka sa likod, hawakan mo lang siya sa likod. May daldak na. Tanggalin mo na yung ginakain niya, kapangin. Wow, ang ganda yan. Oh, yan, oh, dali, yan ah. Sige, tanggalin mo muna yung sa ano niya. Yan, yan. I'm so tired, sabihin mo nga yan. Ang tiligaya mo, Mick. Yung background mo, tumong ni Anteligaya. Gago. Na kayo ba si Yang? Tanggalin mo yung ginakain niya. Yan, Johnny. Yes, Papa. It is... No, Papa. Sige, ate. Telling lies. No, Papa. Open your mouth. Ha, ha, ha. Rain, go away. Come again another day. Little yan, little yan wants to play. Ang talaga. Puro ikaw nakukuha. Yan, ikaw nag-pictorial. Ay, paano? Paano? Kamu taga-payong. Kaya na magpain sa banda. Yan. Clap your hands. Ante, clap ka nante. Ante, bilisan mo ante. Yeah! Agbaling-agban tao. Talaga. Yan. Ayan. Ano doon? Nainitan na siya. Alis kayo dyan, magsilayas kayo. Bilis. Dali, kunin mo yung bola. Alis ka din eh. Dapat yung video eh. Tagasunod din ako. Yan. Tagalin mo kayo, oh. Tagalin bomba, bilis. Nakakunot man yung doon niya. Bilisan mo, picture. Umalis kayo dyan. Baliktad. Papat. Jay, naman Jay, waka mo Jay. Sundan yung lang lang. Yan. Oh, papunta sa Sakan, Kalabaw. Sakaw, punta ka lang sakaw. Yan. Walking, nani. Yung tutuloy ko din. Yan. Ano dyan, babe? Yan. Yang papat. Yang. Papat. Papat. Oh, yang ah. Yan. Balik. Tita, kung saan ako nakaharap. Ikot. Yan, yakapin mo yung one. Dali. Hug mo nga, hug. Hug mo yang. Ham, mama, ha. Papa. Bubblegum. Yan. Ay, ganda naman, bebe, ah. Ganda talaga. Ganda ang bebe. Nagatago. Yan. Ay, gila di. Gila ko. Magano kayong tiyo? Ichiki bubblegum. Ichiki bubblegum. Ayun, nagngiti-ngiti ng putpot. Sige. Yan. Tawagin nyo. Yan. Gayaw. Ang talaga, parang pagkasabi niya. Walang tunog. Yan. Kaya lang sa tiyan. Yung buhay na lang niya. Yung sipon niya. Tama na, marami na. Dali na, okay na yan. Marami na?
Change outfit na, tara na. Gawin na tayo. Let's go, let's go. O, payong. Electric pan. Oo, electric pan. Kami ang nahirapan eh. Talaga. Mapadlito pa. So, ayan mga ka-dragon. After namin photoshoot, yan, dito naman kami sa tindahan. Kami in charge nila at wala yung lang mag-asawa. So, sayang naman yung kita. Kami na muna ang magtitinda. May napagbenta na rin dyan. Sa 500, may 500 na. At ako naman ang manggugulong. Ikaw, kamusta ka? Ang tagagulo. Hindi ka natulog daan? No, yun ang kulong. Magpakarga man. Sabi ko na, tapos gawin niya ng didi ito. Sabi ko nagutom siguro. Timpla ka nga daw natin. I-chat sana kita eh. Gutom ka na? Kanina pa yung dede. Oh, magtimpla na, dede. Siguro. Dede. Dede ka muna, dede. Gutom ng bata. Pinapunta ko sila man. Maganda ko si Nana, hindi niya alam. Ayan guys, mag-iwa-iwa na tayo ng karne ni Yan pot para magkasya sa rep. Kasi bigla ang katay ng baboy. Dahil may pinasok na ng ASF dito sa Monte Claro. Kasi na lang sa Yung kay Chutika? Wala na? Madami na dun sa may sabi niyang gano'n, puro baboy. Hindi, baka ipakatay niya. Marami na daw namatay. Patay na? Oo. Marami daw namatay. Nagsunod-sunod ko. Eh di, ano na nga, may, kaya pala sila naging... Sa Christian na hindi yung sinasabi ko sa Amanda, baka tawag na. Ito namang baboy na yan guys, naman siya, safe kainin dahil healthy naman siya nung pinatay, walang Saka wala pang taste dito sa amin. walang sintomas. Walang taste pa dito. Kaya ginatay natin para just in case kumalat dito. Kasi yung baboy naman, tago, nasa bukid yan, kaya hindi siya nahawa. Wala, hindi ka lang king lugi ni Kwando na Chutiko. Ayan mga ka-dragon, nagkaka-anuhan dito. Ukay. Imahin nyo na to guys. Yours na yan, Mi. 200 lang. Mi. Sa'yo na yan, ni Mami. Mi, screenshot mo, Mi. 1, 2, 3. Kayo next daw. Hindi pang bata man niya. Lagyan mo lang ng kanyan sa likod, Mi. Lagyan mo lang ng kanyan, Mi, sa likod. Kasi musod mo. Ito, Mi, Yan. Para magsikip siya, Mi. Mima. Bring nyo na itong Mima, 200 guys only. Wala, kung ano nabili ko dito, 2 bis ko lang Patingin nga ako. 100 lang Hindi pala sa'yo. 100 lang ang nyo dito ha. Baboy tayo, syate. Of course, hindi ko pa yan nasusuot, Mi. Mi, nasa screenshot ko pa yung resibo niyan, Mi. Kulay na kasi lang taluan. Ay, kasi kung pagtulawat ko, paday ko tinubulaga. Yung paluwang na yun. Mine, guys. Ulit, 100 daw pa yun. Ay, mano? Sige, basta magbalik lang yung gastos. Wala, 300 pa nga yan. Magbalik lang yung shipping. May green pa nga eh. Magbalik yung shipping. Kanino po ay, Chill. 200 daw yan, Peg. Kulay din yung buhok. Sa akin to. Gaway na guys. Atin mo lang yan. Bawi yan ng Inabigay ko to kay ate nung Hindi, akin niya. Sa akin to.
Magdisyawarod sa ito. Akin na lang kay Patsay na lang. Ayan na, ayan yun. Ayun na, ayan yun. Akin ko. Akin lang yan. Ay, tali ko. Ganyan yung pagpamate ako. Kanyakon. Oo, kumain mo na. Hindi na usang gusme. Ay, di na daw usang black. Ino na lima. Walay, ako damami nga bado da. Kanino pira yan, oh? Kagala kulay yun. Yung mga lima, oh. Yung mga bangina. Magninang daw. Yung maganda yun. Akin na lang. Okay. Kung naman akin sa lima. Ah, dayo me. Ayan, ito yung binili natin sa ukay. Hindi ko pa nasuon, hindi ko nasuon. Magkano Ito, doon pa. Pang-insayo kasi dasada niya. Parang mas libo sa Ano yung akin. binili natin dyan? Ang tapay. Tay, 100. Bigay mo daw. Alam to'y ka no. Ay, maganda yun. Top sleeve siya. Ikaw si In. Display natin dyan ang hanger natin. Atin saan? Oo, di pa ito. Ay, picture ang Never been touched. Never been touched. Never been touched na daw. Oh, kamukha ng tipas. Nakuha mo. Pasing na pasing ah. Nakaalam ah. Umima ako sa inyo na. For only 100. Oh, lima ko. Only 100 Saan ba? Iba ba mo Chang? For only 100 pesos. Ali, pwede mo ba ibenta yan? Magkasya ba kay MP yan? Oh, i-promote mo na tayo. Hoy, guys. Bilhin niyo na for only 100. Taas mo Ay, ba eh? pwede niyo po. Ay, ito yung pula, oh. Ayan, kasi sa Mukha akin. lang. Yan, kamukha natin siya. Pan sa likod to, yun. Para siyang ano. Parang may ganyan ka na sa. Tingin parang siya sa Wala. likod. Tingnan mo, maganda to. May manan Chang. Palis kasi ito, hindi ko Wala. Walang-wala na guys. Binenta na ang mga damit. Kamamahal yung kay Ping, guys. Mga Shein kasi. Kamamahal yung kay Ping, guys. Ay, wag na ito. May 800 pa nga yan. Beach. Punta ng sa Boracay. Boracay. Oh, Boracay sila. Sana huli. Kailan kaya? Kailan yan at magsarado na ako. Hindi po kayo ay. Pag nanalo na naman ng sibuyas. Ay, dyan, uy. Ikaw natin dyan, uy. Nagkain ng Boracay na kasi panahimik niya.